Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ganoon din sa mga kasundo na walang sawang nakikinig po sa inyong YouTube channel. Ako nga po pala si Pando. 56 na taong gulang at kasalukuyan pong nakatira dito po sa Marinduque. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay patungkol sa isang karanasan ni Pedro, ang aking matalik na kaibigan na isang albularyong may kakaibang punyal. Isang pambihirang punyal na nagsisilbi niya pong sandata laban sa mga aswang. Bago pa man lumubog ang araw, napagdesisyonan po ni Pedro ang magtungo sa bahay ng kanyang lolo. Nagpaalam siya sa kanyang magulang. Hapon na ng mga oras na iyon at gusto niya lang bisitahin ang kanyang lolo dahil halos araw-araw niyang naagawian na po iyon. Patay na po kasi ang lola ni Pedro ng mga panahong iyon kaya palagi niya ring dinadalaw ang kanyang lolo. Sa paraang iyon, hindi masyadong makakaramdam ng lumbay ang kanyang abuelo. Gustong-gusto rin po kasi ni Pedro ang mga ginagawa ng kanyang lolo, kagaya na lamang ng panggagamot, pag-aalis ng mga barang sa mga taong nakulam, pagsasagawa ng mga ritual at marami pa pong iba. Noong marating niya po ang bahay ng kanyang lolo, naaabutan niyang nakasarado po ang bintana at pintuan ng bahay. Kahit ganoon ay dumais pa rin po si Pedro sa bahay ng kanyang lolo at kinatok ang pintuan. Makailang beses niyang kinatok at tinawag ang kanyang lolo, ngunit hindi po siya sinasagot nito. Kaya naman po naisipan ni Pedro na silipin ang loob ng bahay ng kanyang lolo upang tignan kung may tao nga ba sa loob. Mula sa munting butas ng dingding, sinilip po ni Pedro ang loob ng bahay. Nagulat siya sa kanyang naaninag dahil nakita niya ang kanyang lolo na nakaupo sa sahig. Nakapikit ang kanyang lolo habang sa harapan po nito ay mayroong usok na nagmumula sa isang antigong banga. Nagsasagawa ang kanyang lolo ng kakaibang ritual. Wari bang binubulungan nito ang isang tanso na kanyang hawak-hawak. Nawili po si Pedro sa kanyang panonood sa kanyang albularyong lolo. Habang pinapanood niya ang pagre-ritual ng kanyang lolo, nagsimula pong mabuo sa isipan at puso ni Pedro ang maging isang albularyo rin balang araw. Habang sinisilip ni Pedro ang maliit na butas sa dingding ng kaniyang lolo, may isang mabigat na kamay ang biglang pumatong sa kanyang balikat. Nagulat po si Pedro kaya mabilis siyang napalingon sa kanyang likuran. Nagtaka siya dahil wala siyang nakitang tao na nakahawak sa kanyang balikat pero may natanaw siyang matanda na naroroon sa kalayuan. Nakatingin din po sa direksyon ni Pedro ang matandang lalaki. Naguluhan po si Pedro kung sino ang humawak sa kanyang balikat kanina. Mahirap po kasing paniwalaan na ang matandang lalaki ang humawak sa balikat niya sapagkat malayo ang agwat nila sa isa't isa. Maya-maya lamang, biglang nanlisik ang mga mata ng matandang lalaki. Naging mabalasik ang tingin nito na ikinabilis ng kabog ng dibdib ni Pedro. Kaya naman po ay agad na kinatok ni Pedro ng malakas ang pintuan ng bahay ni lolo. Agaw dilim na ng mga sandaling iyon at labis na nataranta na si Pedro dahil napansin niyang humakbang ang matandang lalaki patungo sa kanyang direksyon. Kinatok ni Pedro ang pintuan ng bahay ng kanyang lolo pero tila bingi na walang naririnig ang lolo niya.
Sa sobrang bilis po ng pangyayari, Kuya Bari, nasa likuran na kaagad ni Pedro ang matandang lalaki. Hindi maipaliwanag ni Pedro kung papaanong narating kaagad ng matanda ang kanyang likuran. Dahil sa kakayanan ng matanda ay roon na naisip ni Pedro na isang aswang ang matandang iyon. Patuloy na humingi si Pedro ng tulong sa kanyang lolo habang sakal-sakal na ng matanda ang kanyang liig. Ang mga daliri ng matanda na nakasakmal sa liig ni Pedro ay biglang tinubuan daw ng mahahabang kuko. Dahil doon, nasugatan po ang liig ni Pedro. Marahang hinaplos ng hinihinalang aswang ang dibdib ni Pedro. Akma na sana nitong dudukutin ang dibdib niya, ngunit biglang dumating ang lolo ni Pedro. Malakas na nagpakawala ng angil ang aswang nang bigla itong saksakin ng lolo ni Pedro. Agad na itinarak ng lolo ni Pedro sa liig ng aswang ang isang tansong punyal. Hindi gaanong malalim ang sugat ng saksak, kaya naman ay nagawa ng aswang ang makapagpumiglas. Harapang nagkatitigan ang lolo ni Pedro at ang nilalang. Kabado si Pedro habang pinapanood ang pagtutunggalian ng kanyang lolo at ang nilalang. Punyal laban sa pangil at kuko ang tunggalian ng dalawa. Sa bawat pagkalmot ng aswang ay maswerte namang nakakailag ang lolo ni Pedro. Ngunit may tagpong hindi nito naiwasan ang hindi mahagip ng kuko. Nang magkaroon ng tamang pagkakataon, nagawa ng lolo ni Pedro na saksakin ng aswang sa likuran nun. Nang bumaon ang tansong punyal sa likod ng aswang, ay mas idiniin pa ni lolo ni Pedro ang pagkakabaon ng punyal. Humiyaw ang aswang kasunod ng panghihina nun. Hindi rin nagtagal ay nalagutan ng hininga ang aswang at bumalik sa normal na anyo nito bilang isang matandang lalaki. Lalapitan sana ni Pedro ang bangkay ng aswang, ngunit pinigilan siya ng kanyang lolo. Manghang-mangha si Pedro sa kanyang nasaksihan. Hindi niya akalaing may taglay na kahusayan pala ang kanyang lolo Abuel pagdating sa pakikipaglaban sa aswang. Lolo Abuel, gusto ko rin pong matutong makipaglaban sa mga aswang. Kagaya niyo po. Ako po'y talagang humanga sa inyo. Usal ni Pedro sa kanyang lolo. Kinulit-kulit niya ang kanyang lolo, ngunit ayaw siyang pagbigyan nito. Bagkus ay napagsabihan lamang siya ng kanyang lolo. Ikaw talaga ang bata ka. Alam mo namang delikado sa lugar natin, lalong-lalo na kapag kumagat na ang dilim. Bakit ka pa ba nagpunta rito? Nayayamot na usal ng kanyang lolo Abuel. Dahil tuluyan ng nilamon ng dilim ang paligid, nagpasya silang pumasok na lamang sa loob ng bahay. Hindi na hinayaan pa ni lolo si Pedro na umuwi na mag-isa. Nagpasya na lamang si lolo Abuel na ihatid na lamang siya nito pauwi. Ngunit bago po iyon, ay nagsalo muna silang dalawa at doon na naghapunan si Pedro. Ngunit habang abala silang kumakain, napatigil sila nang may maulinigan silang mga kaluskos sa palibot ng bahay. Ang kalansingan ng mga pinggan at mga kutsara ay huminto. Tumigil sa pagnguya ang maglolo. Napaawang pareho ang kanilang mga bibig habang pinakikinggan nila ang kakaibang ingay sa labas. Lolo Abuel, ano po yun? Naguguliminahang tanong ni Pedro habang pinupunasan niya ang kanyang maamos na bibig gamit mismo ang sarili niyang damit.
Nang mga oras na iyon, nakaramdam po si Pedro Cuyabari ng kilabot. Ngunit panatag din naman ang kanyang loob dahil alam niyang kasama niya ang kanyang lolo Abuel. Ay, nako, narito na naman sila. Hindi talaga sila tumitigil hanggat hindi nila ako napapatay. Mahinang sambit ni Lolo kay Pedro. Lolo, sino po bang sila? Ang mga aswang, tugon naman ni Lolo Abuel. Mahina niyang binanggit ang katagang iyon upang hindi sila marinig ng mga aswang na nasa paligid lamang ng bahay. Maya-maya'y muli na namang umangil ang mga nilalang. Akma na sanang pasigaw na si Pedro dahil bigla siyang natakot, ngunit hindi natuloy ito sapagkat tinakpan kasi ng kanyang lolo ang bibig ni Pedro gamit ang palad nito. Nakadilat lamang ang mga mata ni Pedro dahil sa pagkabalisa habang mahigpit siyang nakakapit sa bisig ng kanyang lolo Abuel. Nanginginig din ng mga oras na iyon ang buong sistema ng katawan ni Pedro. Pilit siyang pinapakalma ng kanyang lolo. Noong napakalma na siya, saka tinanggal ng kanyang lolo ang kamay nito na nakatakip sa kanyang bibig. Maya-maya'y kinuha ni Lolo Abuel ang tansong punyal sa lagayan ng mga patalim. Pagkatapos ay maingat na pinakinggan ng kanyang lolo ang labas. Sa ganoong paraan, maririnig niya kung saang direksyon naroroon ang mga aswang. Dala ng takot na nararamdaman, sunod lamang ng sunod si Pedro sa likod ng kanyang abuelo. Nakahawak siya sa kamiseta ng kanyang lolo na tila ba takot na takot siyang mahiwalay. Biglang tumahimik ang paligid. Tumigil sa paghakbang ang lolo ni Pedro. Ganoon din siya. Sa katagalan, ang nakakabinging katahimikan ay binasag ni Pedro. Bigla siyang napasigaw dahil may malamig at nakakakilabot na kamay ang biglang humawak sa paa niya. Ang sahig kasi ng bahay ng kanyang lolo ay yari lamang sa pinagtagpi-tagping kawayan. May silong ang bahay ng kanyang lolo Abuel. Walang kaalam-alam si Pedro na ang paa niya ay nakaapak pala malapit sa mahunang parte ng papag. Agad na pinagtatadyakan ng lolo ni Pedro ang kamay ng aswang na nakakapit na sa paa ng kanyang apo. Sa sobrang higpit ng pagkakapit ng aswang ay halos masugatan na ang binti ni Pedro. Gamit ang tansong punyal ay tinaga ni Lolo Abuel ang kamay ng aswang. Subalit makunat ang balat ng nilalang. Gasgas lamang ang natamo ng aswang, ngunit mabuti na rin dahil bumitiw ito sa binti ni Pedro. Agad pong tumakbo ang maglolo patungo sa direksyon ng mesa at doon ay agad na sumampa. Iyon na lamang ang nakikita nilang paraan upang hindi sila mabiktima ng aswang na nasa silong. Naghanap naman ng tamang pagkakataon ang lolo ni Pedro upang makababa sa lamesa. Napag-isip-isip ni Lolo Abuel na tila kulang sa talas ang kanyang punyal. Kung kaya noong nagkaroon siya ng pagkakataon, ay lumundag ito patungo sa kusina kung nasaan ang kanyang hasaan. Nagmadaling hinasa ni Lolo Pedro ang kanyang tansong punyal. Dala ng kanyang pagmamadali ay nahiwa nito ang sarili niyang palad. Bahagyang bumuka pa ang palad ng lolo ni Pedro na nagkasugat. Tumulo ang dugo sa lamesa at umagos pabagsak sa sahig. Pumatak mismo ang dugo sa mismong bahagi ng silong kung saan naroroon ang isa pang aswang. Mas natakam ang aswang sa dugong bumagsak sa mukha nito. Mas naging agresibo ito
at malakas na sinisira na ang mahuhunang sahig ng bahay ni Lolo Abuel. Wari bang lumilindol na sa loob ng bahay dahil sa paulit-ulit na pagtatangka ng aswang na sirain ang sahig. Hindi pa rin maalis-alis sa katawan ni Pedro ang kanyang nararamdaman na takot. Naging malikot siya sa itaas ng lamesa habang ang kanyang lolo naman ay abalang naghihiwa ng tela sa sarili nitong damit. Ang tela ay nilagyan nito ng mainit na kanin at pagkatapos ay itinali sa bahagi ng palad na mayroong sugat. Maya-maya'y biglang kumalabog na naman ang sahig dahil bumagsak si Pedro sa lamesa. Pagkatapos po ay mas naging agresibo muli ang aswang na nasa silong. Ang malakas na pagbagsak ni Pedro sa sahig ay nakatulong sa mga aswang upang wasakin iyon. Sa katagalan ay nagawang sirain na ng aswang ang sahig. Akma na sanang aabutin si Pedro ng kanyang lolo, ngunit biglang nabutas ang sahig. Lumusot doon ang kalahating katawan ni Pedro at puwersahan siyang hinila ng mga aswang. Hindi siya nagawang abutin ng kanyang lolo. Sa sobrang lakas ng aswang ay tuluyan nitong nahigit si Pedro pailalim. Sigaw na sigaw si Pedro at inakala niyang iyon na ang katapusan ng kanyang buhay. Agad namang tumakbo si Lolo Abuel patungo sa bintana. Nang mabuksan nito ni Lolo Abuel, ay naaninag nitong hinihila na ng isang aswang si Pedro patungo sa kagubatan. Kagat-kagat ng isang aswang ang binti ni Pedro ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Kung kaya't walang pag-aalinlangan na tumalon ang matandang albularyo, bit-bit ang kanyang tansong punyal. Tanging nasa isipan na lang ni Lolo Abuel ay ang mailigtas ang kanyang apo na higit-higit na ng aswang. Patuloy na hinihigit ng aswang si Pedro. Nagpupumigla siya, ngunit nakabaon sa kanyang binti ang matatalas na pangil ng mabalahibong aswang, kaya hindi niya magawa-gawang kumawala kaagad. Punong-puno na rin ng gasgas ang tiyan ni Pedro noon dahil sa pagsadsad niya sa lupa. Naging mabagal ang paghigit sa kanya ng aswang palayo dahil nagagawa ni Pedro ang kumapit sa mga punong nadadaanan nila. Habang nakikipagpalakasan ng puwersa si Pedro, ang lolo naman niya ay nakikipagtunggali sa isa pang aswang na umatake sa kanya. Matapang na kinalaban ng kanyang lolo ang itim na mabalahibong aswang. Sunod-sunod na taga ang pinakawalan ni Lolo Abuel upang mataga ang nilalang. Sa kabutihang palad naman ay nagawa nitong tamaan ang pisngi ng aswang. Ininda ng aswang ang hiwa nito sa pisngi. Nagsumigaw ang aswang dahil sa sobrang sakit. Wari bang nasusunog o naaagnas ng dahan-dahan ang sugat niya sa pisngi? Sapagkat dahil iyon sa mahiwagang punyal ng lolo ni Pedro. Patuloy nitong iwinasiwas ang kanyang tansong punyal. Lumundag siya ng malakas patungo sa direksyon ng aswang. Agad niyang tinambangan ng saksak ang dibdib ng aswang na agad na ikinahina ng nilalang. Habang nanghihina ang aswang ay sunod-sunod pa rin ang pagsasaksak ni Lolo Abuel sa iba't ibang parte ng katawan nito. Tiniyak niyang malalalim ang pagkakatarak ng tansong punyal sa katawan ng aswang. Nang dahil po sa liwanag ng buwan, Kuya Bari, ay kitang-kita kung papaano nagsiritan ang dugo ng aswang sa tuwing nasasaksak ito ni Lolo Abuel. Kalaunan ay biglang bumulagtana ang aswang sa lupa. Nangisay at nalagutan ng hininga, kasunod sa pagbalik nito sa katawang tao.
Lolo, tulong! Pagsusumigaw ni Pedro sapagkat napapagod na siya kapipigil sa aswang na nagtatangkang sunggaban ang kanyang liig. Agad namang narinig ng kanyang lolo ang sigaw na iyon. Malagkit na lumingon ang kanyang lolo sa direksyon kung saan naroon si Pedro. Nang makita siya ng kanyang lolo, ay agad itong tumakbo palapit bit-bit muli ang tansong punyal. Napatigil ang aswang sa panghaharas kay Pedro. Hindi nagtagal ay humantong sa tunggalian ang dalawa. Pagapang na nagtago si Pedro patungo sa isang malaking puno. Hindi niya kasi magawang ilakad ang kanyang kanang paa sapagkat malalim ang sugat sa kanyang binti. Mula sa likod ng puno ay pinagmasdan niya ang sagupaan ng kanyang lolo Abuel at ang nilalang. Kagaya Kuya Bari ng naunang aswang, maraming beses ding nasaksak ni Lolo Abuel ang isa pang aswang na ito. Bagamat may mga sugat din ang kanyang lolo, ngunit binaliwala lamang niya iyon. Nang sandaling iyon ay mas lalo pang hinangaan ni Pedro ang kanyang abuelo. Napanganga na lamang siya habang pinagmamasdan niya kung papaano inapakan ng kanyang abuelo ang bumulagtang aswang. Pilit na gumagapang ng nilalang upang takasan sana si Lolo Abuel, ngunit nanghihina na ito. Hindi na nagawa pa ng aswang na makatakas. Habang gumagapang ay inapakan ng lolo ni Pedro ang ulo ng aswang at pagkatapos ay paulit-ulit niyang tinambangan ng punyal ang liig nun. Hindi siya huminto sa pagsaksak hanggang sa hindi na gumagalaw ang aswang at tuluyan ng nalagutan ng kanyang hininga. Labis namang natuwa si Pedro sa kanyang natunghayan. Mula sa kinatataguan niyang puno ay lumabas na siya. Gumapang na siya patungo sa kinatatayuan ng kanyang lolo Abuel. Hindi na siya hinintay pa ng kanyang lolo na makalapit, bagkus ay paika-ika ang kanyang lolo na sinalubong rin siya. Inalalayan siya ng kanyang lolo na makatayo at pagkatapos ay maingat na inakay pabalik sa bahay nito. "Pasensya na, apo, at nadamay ka pa dito," wika ni Lolo Abuel. Nang makabalik sa bahay ay hinarangan nila ng mabigat na bagay ang butas sa sahig. Hindi na rin pinauwi pa si Pedro ng kanyang lolo. Minainam nitong doon na muna siya sa kanyang bahay na magpalipas ng gabi. Ikinuwento na rin ni Lolo Abuel ang dahilan kung bakit maraming aswang ang umaatake sa kanya. Ayon sa kanyang lolo, nais maghiganti daw ng mga aswang. Marami na kasi ang napatay na aswang ng lolo ni Pedro. Sa kanya kasi humihingi ng saklolo ang mga taong inaatake ng mga nilalang. Dahil sa tansong punyal ni lolo ay nagagawa nitong patayin ang bawat aswang na umaatake sa mga tao. Dahil sa napag-alaman ni Pedro, napatitig siya sa tansong punyal na hawak-hawak ng kanyang lolo. "Lolo, pwede ko bang mahawakan po ang punyal na yan?" Nauutal na wika ni Pedro. "Apo, hindi po pwede. Hayaan mo, balang araw ay mahahawakan mo rin ito. Sa ngayon kasi, ako na muna ang magmamay-ari ng punyal na ito. Ako lang ang pwedeng humawak dito." Pamimigil na sambit ng lolo niya. "Po, lolo, bakit naman po?" Pangungulit naman ni Pedro, dala ng nararamdaman niyang kuryosidad. "Apo, ganito yan. Ang sinumang nagmamay-ari ng punyal ay siyang nais patayin ng mga aswang. Gusto nila akong patayin, hindi lamang upang makapaghiganti, kung hindi ay upang mawala na ang albularyo na pupuksa
sa kanilang lahi. Saad ni Lolo Abuel na ikinatakot naman ni Pedro. Nang dahil sa sinabi ng lolo niya, hindi na ninais pa ni Pedro na mahawakan ang punyal na iyon. Ayaw niyang maging kanya ang punyal sapagkat natatakot siya na baka ay gabi-gabi siyang atakihin ng mga nilalang ng dilim. Nang gabing iyon, ang mga sugat ni Pedro ay ginamot naman ng kanyang lolo. Bahagyang nabawasan ang mga sakit na iniinda ni Pedro. Matapos yun ay ginamot din ni Lolo Abuel ang kanyang sarili. Tinulungan naman ni Pedro ang kanyang lolo na gamutin ang mga sugat na natamo nito dahil sa pakikipaglaban nito sa 2 aswang. Nang mga oras na iyon, doon nalaman ni Lolo Abuel na may angking galing din pala si Pedro pagdating sa panggagamot. Sapagkat nang haplusin daw ni Pedro ang mga sugat ng kanyang lolo, nakaramdam ng kaginhawahan ang kanyang abuelo. Mas naging magaan ang pakiramdam nito pagkatapos gamutin ni Pedro ang mga sugat nito sa likod at sa tiyan. Kinaumagahan ay maayos nang nakauwi si Pedro sa kanilang bahay at nagpa siyang doon na muna magpagaling. Dumaan ang ilang panahon. Dala na ng katandaan ni Lolo Abuel, unti-unti nang nanghina ito. Nang muling dalawin ito ni Pedro, ay nakaratay na ito sa kanyang higaan. Naawa naman si Pedro sa kalagayan ng kanyang abuelo. Pilit na ginagamot ni Pedro ang kanyang abuelo, subalit hindi na nagawang ibalik pa ang dating sigla ng kanyang lolo. Apo, wala akong sakit. Sadyang matanda na ang lolo mo. Anong gamot man ang inumin ko o kahit ano pang ritual ang gamitin mo, hindi mo na ako maibabalik pa sa pagiging bata. Matanda na ako, kaya ako nanghihina. Malamyos na sambit ng lolo ni Pedro. Nang lumaon, nangyari ang kinatatakutan ni Pedro. Yumao ang kanyang Lolo Abuel. Noong ibinuburol pa lamang ang kanyang lolo, ay inaswang ito. May umataking aswang sa lamay ng kanyang lolo. Nang mga panahong iyon ay 19 na taong gulang na si Pedro. May matandang babae daw ang sumilip sa bangkay ni lolo. Ang babaeng iyon ay hindi kilala ng mga taong naroroon sa burol. Maging ang magulang ni Pedro ay hindi po kilala ang matandang babae na dumating. Sa lahat ng mga dumalo sa lamay na iyon ay iyon lamang ang tumatawa. Pagkatapos na tumawa ay biglang manlilisik daw ang mga mata nito. Dahil sa pambabastos ng matandang babaeng iyon sa lamay, pinaalis siya ng mga kaanak ni Lolo Abuel. Habang naglalakad naman papalayo ang matandang babae, ay humahagik-hik pa rin ito na para bang nasisiraan daw ng bait. Matapos ilibing si Lolo Abuel, gabi-gabi nang may umaataking aswang sa kanilang baryo. Tuwing umaga daw ay palaging may mga bangkay ng taong natatagpuan sa kanayunan. Mababa ka sa mga bangkay na aswang ang umatake sa mga iyon. Nabalot ng katatakutan ang kanilang lugar. Ang mga bata daw ay hindi na masyadong lumalabas tuwing gabi. Ngunit ganun pa man, kahit anong ingat ang gawin ng mga tao, ay marami pa rin ang mga nabibiktima ng mga aswang. Tila bang nawiwili na ang mga ito dahil patay na ang dating albularyo na kumakalaban sa kanila. Walang araw at walang gabing nagiging kampante ang mga tao. Pakiramdam daw nila
ay anumang oras ay maaari silang mapahamak, bata man o matanda, buntis o hindi ay kinakain ng mga aswang. Wala silang pinipili. Dahil napapadalas na ang pag-atake ng mga aswang, ay napaisip ang mga tao. Palagi nilang tinatanong kung ano ang sikreto ni Lolo Abuel. Gusto nilang alamin ang lihim ni Lolo kung papaano ba nito napapatay ang sandamakmak na aswang. Tanging si Pedro lamang ang nakakabatid ng sikreto ng kanyang lolo, Kuya Bari. Hindi niya ipinagsabi sa mga tao ang kanyang nalalaman patungkol sa tansong punyal sapagkat natatakot siya na baka mapag-initan siya ng mga nilalang. Matagal na panahon na nanahimik si Pedro dahil natatakot siya. Ngunit habang nananahimik lamang po siya, ay mas lalong dumarami lamang ang mga namamatay sa kanilang baryo. Humantong sa punto na isa sa mga naging biktima ng aswang ay ang nanay ni Pedro. Isang gabi, inatake daw ng mga aswang ang kanilang bahay. Mahuna lamang ang mga materyales na ginamit sa kanilang bahay, kaya mabilis na napapasok ng mga aswang ang mga kabahayan sa kanilang nayon noon. Wala daw nagawa si Pedro upang mailigtas ang kanyang ina. Sa dami ng mga aswang na pumapalibot sa kanila, hindi nila nagawang makaligtas lahat. Tinangay ng mga aswang ang kanyang nanay at kinaumagahan ay bangkay na ito nang matagpuan nila. Ang pangyayaring iyon, Kuya Bari, ang nag-udyok kay Pedro upang sundan ang yapak ng kanyang lolo Abuel. Hindi na niya kayang maatim ang paghasik ng mga aswang sa kanilang baryo. Ninais niyang iparating sa mga aswang na nagkamali ang mga ito ng taong biniktima. Kaya naman, isang umaga ay nagtungo si Pedro sa bahay ng kanyang lolo. Nang siya ay bumalik doon, sira-sira na ang bahay ng kanyang abuelo dahil halos ilang taon nang walang tumitira po doon. Umaasa pa rin si Pedro na muli niyang makita ang mahiwagang punyal ng kanyang lolo Abuel. Kinalkal niya ang lahat ng gamit sa loob ng bahay ng kanyang lolo. Halos gusto na niyang sumuko dahil hindi niya talaga makita ang tansong punyal. Ngunit sa kabila ng maghapon niyang paghahalungkat, sa di katagalan ay tuwang-tuwa siya nang makita niya ang isang makapal na tela. Wari bang may nakabalot sa telang iyon? Inalis niya ang puting tela na nakabalot sa isang bagay. Nang maalis ang tela, ay laking tuwa ni Pedro nang masulyapan niya ang tansong punyal ng kanyang lolo Abuel. Nang mga oras na iyon ay ikinuyom niya ang kanyang mga palad. Nang gigigil siya na wari bang sabik na sabik siyang makapagsagupaan na sa mga aswang. Agad na dinala ni Pedro ang punyal sa kanyang bahay at doon ay hinasa niya ito hanggang sa bumalik sa dati ang talas ng talim na iyon. Naghanda siya at nagdasal siya ng mabuti. Pagsapit ng takip silim, ang lahat ng bahay ay nakasarado na at halos wala nang maririnig na mga taong naglalagalag pa sa labas. Ang naririnig lamang nila noong mga sandaling iyon ay ang mga alulong na mga aso, huni ng mga kuliglig at sipol ng malamig na hangin. Nang kumalat ang hating gabi ay nagsimula ng makarinig ng mga kaluskos si Pedro. Nang may maulinigan siyang hiyaw ng taong humihingi ng saklolo sa kalapit ng bahay nila. Walang pag-aalinlangang lumabas na si Pedro
tangan-tangan ang matalas na tansong punyal. Hindi ko sasayangin ang pamana ng aking lolo. Tatapusin ko kung ano ang kanyang nasimulan. Mabagsik na litanya ni Pedro habang pumapanaog siya sa kanilang bahay. Pinipigilan naman siya ng kanyang ama at mga kapatid, subalit hindi siya nagpaawat, Kuya Bari. Nang mga oras na iyon ay takot na takot ang kanyang ama. Ayaw kasi nitong mawalan ulit ng isa pang mahal sa buhay. Ngunit hindi po nagpapigil si Pedro. Lumayas kayo sa baryong ito kung ayaw ninyong maubos ang lahi ninyo. Mga demonyo kayo! Galit na pagsusumigaw ni Pedro sa labas. Nakuha niya ang atensyon ng mga aswang. Hindi nagtagal ay pumalibot sa kanya ang mga ito. Ang ilan sa mga aswang ay nag-anyong malalaking aso, habang ang ilan naman ay mga taong may mahahabang pangil at kuko na nagtataglay ng mga matang nanlilisik. Nang mga oras na iyon, mabagsik na ring nakatindig si Pedro habang may panggigigil niyang hawak-hawak ang tansong punyal. Sa ngalan ng aking lolo Abuel, humanda kayo sa akin! Nang magsimulang sumugod ang mga aswang, ay walang oras na sinayang si Pedro. Itinaas niya ang tansong punyal at maliksi niyang kinalaban ang mga sumusugod na aswang. Ilang minuto pa lamang ay nakapatay na kaagad si Pedro ng halos 8 aswang. Ang ilan naman ay sugatan at nanghihina kaagad. Nakabulagta na ang iba sa lupa habang nangingisay. Ang ilang aswang ay napako sa kanilang kinatatayuan. Wari bang nabalisa ang mga ito nang masulya pa nila ang mahiwagang tansong punyal na hawak-hawak ni Pedro. Bagay na kay tagal nilang hindi nakita. Muling sumugod ang mga nilalang, subalit ni isa ay hindi nagtagumpay na patayin si Pedro. Ang pagsugod nila kay Pedro ay wari bang pagdais nila sa kanilang kamatayan. Nang dahil sa puot na namuo sa puso ni Pedro, kaya siya nagkaroon ng lakas ng loob. Napansin daw ng ibang aswang ang kahusayan ni Pedro sa pakikidigma, kaya nag-atrasan ang iilang natitirang mga aswang. Umalis sila sa baryong iyon nang wala man lang nabiktima kahit na isang tao. Marami silang sumugod, subalit iilan na lamang ang nakatakas. Magmula noon, Kuya Bari, si Pedro na ang tinatawag ng mga tao kung may aswang na naglalakas loob na umatake. Sa batang edad na 20 ay nagsimulang maging isang albularyo na itong si Pedro sa kanilang baryo. Lubos siyang iginagalang sa kanilang baryo dahil sa katapangan at kahusayan na ipinakita niya, kagaya ng kanyang lolo Abuel. Hindi lamang ang tansong punyal ang kanyang namana sa kanyang lolo, maging ang tapang at husay nitong manggamot sa kapwa ay nakuha niya rin. Habang isinasalaysay sa akin ito, Kuya Bari, ng aking matalik na kaibigang si Pedro, ay malungkot pa rin siya dahil sa sinapit ng kanyang ina. Kung siya daw ay naging matapang noon, maaring buhay pa daw ang kanyang ina hanggang ngayon. Ngunit ang pagsisising iyon ay ibinauna lamang niya sa kanyang isip. Bagkus ay itinuloy na lang niya ang panggagamot ng kanyang lolo Abuel at siya'y tumulong sa kanyang kapwa. Magpahanggang ngayon po, Kuya Bari, ay buhay pa naman siya. Buhay pa ang aking matalik na kaibigang si Pedro. Lamang hindi na kami nagkakausap. Ngunit ganun pa man, ako ay humahanga pa rin sa kanya dahil sa kanyang katapangan at kadakilaan upang ipagtanggol
ang kanyang mga kababayan. Kuya Bari, dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po'y mabasa niyo po ito sa mga darating na araw. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng kasundong nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Pando. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.